umaga po. Thank you for joining me in today's session. This is brought to you by UP College of Education's Education Resilience and Learning Continuity in the Time of COVID-19. I am Assistant Professor Abigail Thea Canuto. I will be with you for the first part of today's session entitled Providing Psychosocial Support. Now, this endeavor is spearheaded by Task Force Education. It is chaired by Dr. Sherilyn Monterola as well as our Dean, Dr. Jerome Monviaje. Part of our secretariat are Dr. Lorelei Vinluan and Professor Tristan Orbeta. My co-members are Professor Maria Mercedes Arzadon, Dr. Marie-Therese Bustos, Dr. Liza Marie Campoamor Olegario, Dr. Clement Camposano, Dr. Jacqueline Cauyan, Dr. Maria Vanessa Lusong Oizon, Professor John Paul Maligali, Dr. Dina Joanna Ocampo, and Professor Elenita Ke. We also say thanks to Dr. Romilyn Metila, our editor, and our additional contributors, Educational Administration Area, Health Education Area, Reading, Early Grades, Art, and Language Education Area, and Special Education Area. Now, ito pong Education Resilience and Learning Continuity Plan, it is guided by the following principles of compassion, inclusion, and innovation. And if you've been able to access the College of Education's white paper, you will find there that there are 8 key strategies in implementing the plan. The first of which is prioritizing teacher and student safety, health, and well-being. And that's what we're going to focus on today's session. So first, we're going to look at the pandemic and our safety and well-being. Just very briefly talk about how it affects physical and mental health. I believe Professor Grace Tucapante has already touched on so many aspects of that when she delivered her webinar earlier this week. But I'm going to zero in on Nicholas Maxwell's Wisdom Inquiry. It's a particular pedagogy that aims to promote human welfare rationally. And finally, we're going to contextualize that pedagogy in the white paper and find out how wisdom inquiry can allow us to respond to our students with compassion. So if you look at the white paper, the following principles can be found. Okay? Now, the pandemic and our safety and well-being. Siguro lahat po tayo makaka-relate. It's a general truth that applies to us all. The pandemic is a threat to life in general. Maaari po na iba't iba ang epekto niya sa atin. Siguro meron tayong mga kapamilya o kaibigan, that they passed on because of the virus. Yung iba naman, naranasan nila na maapektuhan mismo ng virus na ito, nagkasakit sila, and it has been a threat to their body. Some of us are fortunate enough to be surviving so far without having to contract the virus at all. But nevertheless, I think especially when we were experiencing, community quarantine, na talagang stricto yung implementation nito, we've been having limited interactions, and we can't imagine even having the opportunity to go back to the way it used to be. So limited interactions and disrupted routines. We can't even plan our day the way that we used to do. So it's been very hard for a lot of us to be productive at home. For example, the line between work and home has been blurred. And of course, the anxiety of the unknown is something that we all have to deal with. We don't know kung kailan po magiging available ang bakuna, kung magiging available man siya. Hindi natin alam kung hanggang kailan po natin kailangang sundin itong mga protocols na ito na napaka-limiting sa ating buhay, and so on and so forth. And all of these things taken together would easily take their toll on our mental health. Indeed, this crisis has affected and will continue to affect us all, but we will eventually need to adapt to these new circumstances. We believe that we will have a greater chance of succeeding in adapting to these new circumstances if we forge a sense of belonging and connectedness despite the physical distance among us. So that's really the challenge now. Ngayon na meron tayong physical distance and we can't even see each other face to face, how can we possibly do that? How can we possibly
forge a sense of belonging and connectedness via Zoom, for example, via Facebook Messenger, and all other forms of computer-mediated communication. Well, Nicholas Maxwell could possibly provide us some insight regarding that by talking about something that he calls wisdom inquiry. So just a brief background on our philosopher. Nicholas Maxwell is a retired professor of science and technology studies at the University College London. He has devoted much of his working life to arguing that there is an urgent need to bring about a revolution in academia so that it seeks and promotes wisdom and does not just acquire knowledge. So it's useful for our purposes to differentiate wisdom inquiry on the one hand and knowledge inquiry on the other. So sabi po kasi ni Professor Maxwell, fundamentally, education functions to help people acquire knowledge. And the assumption is when we acquire knowledge, we are going to use them for our betterment. We're going to be productive members of the society. We're going to help solve social problems. Sabi ni Professor Maxwell, that is undoubtedly a worthwhile undertaking. But he argues that education cannot concern itself only with knowledge inquiry. To do so, according to him, is to be concerned only with problems of knowledge and not with problems of living. Because for Professor Maxwell, knowing facts, knowing how to do things would not necessarily tell us how to be a good person, would not necessarily tell us how to live a good life, how to be happy, how to take care of ourselves, or how to take care of other people in times like this, in times of crisis. So what is wisdom inquiry? Maxwell calls, therefore, for education that promotes human welfare rationally. It means two things, essentially. Articulating and improving the articulation of our problems of living, including our global problems. Second, proposing and critically assessing possible solutions, possible actions, policies, political programs, strategies, ways of living, and philosophies of life. Now, simply put, ano po ang ibig sabihin nito? Ito lang naman, that we should be able to provide space to discuss what our problems are and what we need to do about them. So just to expound on that a bit, the space that needs to be provided is one where students and teachers can ask one another questions about what they are going through, to share their thoughts and feelings with one another, not just because it's potentially therapeutic, but because it is a way to promote increasingly cooperatively rational resolving of conflicts and problems of living in the social world. Okay, so in other words, kung pasisimplihin po natin, kahit na virtual na ang klase, kailangan nakakapag-usap po tayo at ang ating mga estudyante, nakukumusta natin sila, nakapagtatanong sila, na-express nila yung anxieties nila, pero na-direct natin yon sa tatawagin natin later on na proactive coping behavior. So how do we now respond with compassion through wisdom inquiry? Kapag po kasi nagkaroon tayo ng space, naging successful tayo sa pag-cultivate ng space na sinasabi natin para makapagtanungan, makapag-usap ang mga estudyante at ang guro, the teacher will now be able to sense the vulnerabilities of students and help them more effectively because of this knowledge. So the key there is to cultivate an open, safe, and nurturing learning environment where these vulnerabilities can be heard and addressed. Okay, so pakitandaan po yan. So if you look at the principles again in the white paper, the objective there is to respond with compassion. Wisdom inquiry can do that by doing no harm. Following the Hippocratic Oath, it's not just a medical principle, it is a moral principle that everyone should follow to the best of our ability. What does that mean? Well, siguro specifically, when we decide on a remote learning delivery mode, we should consider whether its corresponding resources and technologies could be an added stressor to learners, teachers, and families. So it's important that when we talk to them, we actually listen to what they're going through
And we communicate to them also what we expect of them. So we need to set realistic goals as well, as that will be mentioned later. But again, the principle that we're going to be coming from is to do no harm. Communication, obviously, is central to the pedagogy of wisdom inquiry. So wisdom inquiry can be a way by which we can communicate to each other for proactive coping, as I briefly mentioned just a while ago. So, syempre po, alam naman natin, being accurately informed about COVID-19 is the first step in lessening paranoia and anxiety. So, wag na po nating dagdagan ang fake news, false information, wag na po nating ipakalat. Kung ang mga estudyante po natin, meron silang mga ambiguous na kaalaman tungkol sa virus, dapat tayong mga teachers ang nauunang mag-correct ng mga ito. Kasi minsan po, lalabas lang yan kapag nag-usap sila at nagtanong sila at doon natin nalalaman kung anong hindi nila alam. Teachers, therefore, should direct the discussion towards a proactive stance for coping by injecting accurate information about COVID-19 and by encouraging students to think of and acting on solutions to identify problems. Now, what about integrating standard health protocol in school operations and providing psychosocial support? Well, as you know, wisdom inquiry can serve as a health protocol and as a psychosocial support. Why? Because talking about our worries helps ease the burden, more so when we talk about them in the company of people we trust and value and who look after our welfare. The pedagogy of wisdom inquiry also invites us to practice self-care to avoid compassion fatigue. So what we have to keep in mind first and foremost is that we need to be okay first. We cannot possibly help others and be there, emotionally for our students if we have very basic needs as well. Physically, emotionally, and so on. So we should follow the principle of putting one's own oxygen mask first before reaching out to others. Teachers are also enjoined to practice reflection for self-awareness. So dapat po in touch tayo sa ating mga naiisip, sa ating mga nararamdaman. We need to be able to set boundaries and realistic goals. So I know we're talking about, being kind to our students, but let's not forget also being kind to ourselves. We need to set realistic expectations of ourselves as well, not just of our students. And we need to be able to practice positive coping strategies. And here, I think breathing exercises, meditation, even physical exercises that release happy hormones. They help a lot in keeping a happy and healthy disposition. I believe Professor Lorelei Vinluan has more strategies to share with you. So, finally, what we have to really keep in mind is that even if it's a face-to-face setup or a virtual setup, the social environment lays the groundwork for wisdom inquiry. And that's why I keep on emphasizing the need of teachers to cultivate open, safe, and nurturing virtual environment. Because without it, kung walang tiwala, halimbawa mga estudyante sa isa't isa, walang tiwala sa atin as their teacher, we don't have time, we don't exert effort to listen to them, and we don't engage in dialogue with them. Wisdom inquiry cannot possibly happen. So, obviously, the teacher plays an important role in ensuring that class interaction is not only therapeutic, but also educational and critical. Sa simula po, mapapansin ninyo, nagkikwentuhan lang yung mga estudyante, walang direksyon siguro yung mga sinasabi nila. They don't listen to each other very well. Ikaw din, nalilito ka kung paano i-refocus yung discussion or hindi mo alam kung paano kukunin ulit yung attention nila to follow, a certain path. That's okay. It's part of the process. But it's learning as you go, really. When I facilitate dialogues, for example,
at least in my experience, what I find is I learn from the mistakes that I make. I just observe very closely kung kailan mas nagiging yung tinatawag na dialogical na po yung usapan, kung saan buhay na yung usapan, students exchange questions with each other and they build upon what one another is saying. So, sila mismo, kaya na nilang sundan yung logic ng dialogue na tinatawag. Kailangan committed po tayo doon as teachers because otherwise, it will stagnate. Okay, it will stagnate into storytelling, yung tinatawag nating anecdotal discussions, puro kwentuhan lang, o kaya kanya-kanya yung mga estudyante. Mag-share siya pero wala siyang pakialam sa sinabi ng kaklase niya or hindi nagkakaroon ng learning. Yun ang tinatawag naman natin na monological. Ibig sabihin, isa-isa lang silang nag-share at wala silang, common direction. So it's really the teacher's role that plays an important part in ensuring that the class interaction is not only therapeutic but also educational and critical. Thank you so much. That is my presentation for this morning. I wanted to keep it simple for you but masalimuot po ang usapan ng facilitation. Marami po tayong maaaring pag-usapan. Pero yun lamang po. Kung may tanong po sila, please let us know. Thank you. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po yung magsasalita para sa part 2 ng Providing Psychosocial Support. Ako po si Lorelei Vinluan from the UP College of Education, Counselor Education Area. Yung nakikita niyo po ngayon ay talagang blank screen because ang susunod po ay meron po ako mga certain questions and I would like you to answer and send po your answer through yung sa Facebook Live po natin. Tapos po, kukunin ko po yung pangalan nyo later. Okay. So, ito po yung mga questions. Kamusta po kayo? Ano-ano po ang epekto ng COVID-19 sa inyo? Ano-ano po ang inyong ginawa para tulungan nyo ang sarili ninyo? Ano-ano rin po ang ginawa ninyo para makatulong po sa iba ngayong panahon na may pandemic na COVID-19? Sige po, sagot niya po. 5, 4, 3, 2, 1. Sana po meron na pong makuhang sagot ang ating magagaling na kasama sa technical team, si Ma'am Shari po at saka si Sir John. Okay, meron na po. Meron na po ba? Okay, kung meron na po, antayin ko na lang po yung later. Bakit po? Kailangan ko po yung name ng very first person who sent yung answer niya. At saka sana po yung location kung pwede. Pero kung wala po, pangalan na lang. Bakit po? Kasi po, meron po kayong regalo na simple sa akin. Ito po ay mug. Nakalagay po dito ay galing po ito sa EDUC, no? Guru ng Bayan. So ipapa-courier ko na lang po kung sino po yung unang nagbigay ng sagot. Okay po, antayin ko na lang po from our technical team. So moving on po, kindly get a piece of paper, a notebook, and a pen. And kung pwede rin po, mirror, tapos o kaya kung wala naman kayong makukuha, pwede po bang tumabi kayo o yung malapit lang kayo sa isang mirror. Okay, bakit po, no? Yung pong notebook,
Pasensya na po, ako talaga yung guro, no? Gusto ko pong lagyan nyo ng inyong gems. Ano po ba yung gems? Siyempre, mga bato na precious, bato na importante, no? Gusto ko pong isulat ninyo kung ano po yung matututunan ninyo ngayon. Bawat po slide dito or bawat mapapag-usapan natin, sana po ay meron kayong isusulat kahit keywords lang. Yung mirror po, gagamitin natin mamaya para sa isang activity. Okay po? Doon po sa white paper, ito po yung kasama, no, yung mental health ng stakeholders ng education. Napakarami pong nakalista dyan. At hindi ko naman po ito ma-discuss lahat. Actually, kulang po yung oras ko at hihingi po ako ng extra time sa inyo. So, kindly get na rin ng biskwit, tubig, para po hindi kayo masyadong magutom, no? So, yun nga po, 30 minutes po ay hindi enough, no? Para dito sa aking presentation. Tapos, ang dami po talaga, 100 plus slides. So, 30 minutes lang po, dapat 20 slides lang. Pero, sana po, payagan niyo kung mas tumagal ng bahagya. Okay po? Ready na kayo? Okay. So, gusto ko pong sumagot kayo ulit. You arrive in a gathering. What will you say first, no? Letter A, hi, nandito na ako. Or letter B, hi, nandiyan na pala kayo. So, ano po ang sagot nyo? A or B? Meron na po? Kung meron na po, ito ay very much related sa ating topic ngayon, no? Non-standardized test po ito. So, wala pong tama at mali na sagot. Doon po, pag sumagot po kayo ng letter A, hi, nandito na ako. So, ibig sabihin, kayo rin ay in touch sa inyong sarili. Pero pagdating po sa psychosocial support, maaari po na medyo nakafocus pa po kayo sa sarili ninyo, no? So, dito po sa letter B naman, hi, nandiyan na pala kayo. So, nakafocus ka naman na dun sa labas. Ikaw ba ay ready na magbigay ng psychosocial support? So, again po, wala namang mali at tama dyan kasi pareho silang tama. Dahil, syempre, bago tayo magbigay ng psychosocial support, tayo rin ay dapat mag-focus sa ating sarili. And later on, we reach out to others. Okay po? Next. Ang psychogeometrics po ay galing sa isang libro ni Susan Dellinger. I want you to choose a shape that describes you. So, pwede po kayong pumili ulit ng square, rectangle, triangle, circle, and yung parang pong ganyan, it's a squiggle. Ito po. Okay? So, may napili na po ba kayo? Alam niyo po ba na by merely choosing a shape, pwede pong mabigyan kayo ng analysis sa sarili, ng strength and weakness, and ito po, yun daw pwedeng profession or trabaho mo in the future. So, who would have thought po na ganun pala ito kasimple? Kaya po sa isang guidance office, hindi ho rason yung wala kaming pera pang-assess, no? Ito po ay pwedeng gawain kahit sa mga bata, no? So, pagka po may pinili kayo, ito daw po yun. Yung mga concrete and concise na mga tao, orderly, ito po yung mga defined yung shapes. Yung right brain naman po, ito yung mga creative people. Ngayon po, yung mga square, these are people who are very much organized. Yung negative daw po nila, meticuloso sila. Ang mga pwede nilang trabaho, ito yung mga, kunyari, specialist na doktor, no, na anesthesiologist, di ba? Pag sumobra o kulang ang anesthesia, malaking epekto. Ito naman pong triangle, these people are very much leaders, no? Pero yun nga po, ang sabi ay medyo driven daw sila. Nasa negative yun. Pero again, non-standardized nga po. Kaya if you don't agree with it, and it's alright, no? Pero ito raw pong mga triangle are people who are politically inclined. So pwede sila. At ito rin po yung mga boss, no? Kasi pataas eh. So administrador po ito mga to. Yung rectangle po, very few ang laging pumipili niyan, no, sa klasiko. Ito daw yung mga new bosses, no, pagdating na araw. Kung stricto po, very much rigid yung square, ito po ay medyo less lang ng konti. Ganda square. Now, let's go to this. Pag teacher po kayo, counselor, people are very people-oriented na mga tao, then siguro po napili nyo ito. Ito po, gusto ng mga deadlines. Ito, medyo hindi, no? At mas lalo na po ang squiggle. Sa circle po, ang positive niyan, friendly kayo. Ang medyo negative doon sa listahan ay gossipy. Medyo mahilig ka sa chismis. Marami kang kaibigan, pero marami ka rin chismis. Minsan napapahamak ka rin doon.
Dito po sa squiggle, no, pinapatayo ko lagi ang mga sumasagot yan. Quarter turn, pinapaganon ko po sa klase. Bakit po? Kasi sabi doon, sexy daw sila, sensuous, no? Dito naman, at ang negative po sa kanila yun, ayaw nga ng deadline, no? Disorganized. Tapos, musicians, no? Yung mga, parang di po ba may own pacing sila, no? Pagdating sa kanilang trabaho. Ngayari, magko-compose sila ng song. Pag wala sila sa mood, then I can't do that. Hindi po kagaya ng iba na talagang dapat, no? Naka-schedule. So, isa lang po ito sa non-standardized test na ginagamit namin sa guidance, no? Para mas malaman mo kung anong klase po yung iyong personalidad, no? So, yan po. I-apply po natin, no? Pwede niyo po yung pala i-search sa internet, nandun lang naman yung psychogeometrics. So, may date po na 7 p.m., no? Yung date. Yung BF dito, boyfriend. Yung GF ay girlfriend. Ito po. Yung boyfriend ay square. So, ang 7 na meeting, darating siyang 5:30. Ang girlfriend ay squiggle. So, marami pang gagawin, mag-aayos ng buhok, at ilang beses magpapalit ng damit. Tama po. Darating siya 8:30. So, kung ganun po ang mangyayari, anong resulta? Mag-aaway sila. Tama po. Ang sasabihin ng babae, aga mo kasi. Yun ang mga lalaki, ay kasi ba't ka late? So, paano po natin to i-apply, no? Yung lalaki, can you please do other things while waiting? Be productive, no? Tapos yung girlfriend naman po, pwede ka bang earlier na mag-prepare? Bear in mind na square ang kadate mo. Tama po? Now, paano po yun, no? Yung pag-apply lang po ng mga sinishare ko. Ngayon, saan po kayo uupo? Dito po ba, sa upuan na to, naputol ang isang leg? Or dito po, no? Sa kompleto? Para saan po ba yan? Sino po ba ang gustong umupo tapos biglang gusto mong masaktan, no? Siyempre po, dito ka sa medyo stable, no? Tapos po, dito po, mag-focus po tayo. Ang psychosocial support po, titignan natin ng isang tao, kailangan niya po nito. Kailangan natin idugtong doon, lalo na kung medyo meron siyang workout, no? Sa kanyang pagkatao ngayon, sa kanyang, yun po, pagiging individual. Ngayon po, pwede po ba kayong tumayo lahat? So please stand up with only one leg. Ginagawa niyo na po ba? So how long can you stand like that po? Can you go to your kitchen with only one leg? Would you like to walk that way the whole day or for the rest of your life? Mahalaga po ang mga sagot niyo rito kasi ito nga po yung mga kailangan natin sa pagbibigay, no, ng psychosocial support. So, titingnan niyo po, we support others, yes, but we all need support at one point ng buhay natin. Hindi ho porke guidance counselor na, natapos ka na ng master's mo, natapos ka na ng Ph.D. mo, at nag-postdoc ka pa, it doesn't mean ho na hindi ka mabagsak. So, ganun po yung reality ng buhay. Pwede kang tumaas, tapos pwede mag-plateau, tapos pwede mamaksak ulit, tapos up ulit. So, reality lang po. Sa topic po ngayon, meron po mga keywords. So, psychosocial support. Tignan lang po natin ng konti ano. So, psychosocial refers to the child's inner world in relationship with his or other environment. Ito naman, and another definition po, the interrelation of social factors in individual thought and behavior. Medyo bibilisan ko lang po ng ibang slide. Of course, you can go to the dictionary anytime, no, and check po itong mga definition lamang. Ang psychosocial support naman po refers to the actions that address both psychological and social needs of individuals, families, and communities. So, if you notice po, may need, and then merong action, no, to meet the need. And then it involves a range of care and support interventions. Yan din po, mag-share din po ako mamaya, no, ng mga ilang intervention. So ito po ang ating role, no, sa mga pinag-uusapan natin ngayon, mag-provide nitong support na ito. Ito. Gusto pong i-share sa inyo yung theory ni Bronfenbrenner na kailangan pong tingnan ang mas malawakan, no, na ginagalawan ng ating mga tutulungan, whether sarili, mga bata, mga colleagues, at mga parents, admin, lahat po ng stakeholders. So ito po, andito ang individual, tapos yun po, apektado yung school,
Naka-apekto rin ba yung society, no? Yung ating kultura, ating ekonomiya, apekto po sa isang individual. So, lagi pong sinasabi, to provide psychosocial support, kailangan may self-care ka. Mahilig pa akong kumuha ng picture sa Facebook. So, isa yan sa nakita ko. You can't pour from an empty cup. Take care of yourself first. Lagi na po yun, no? You cannot give what you do not have. Common po. Pero paano natin ngayon i-apply? So, sa akin po, dati pag sa parents, no? Parang, not me first, no? Pero, but me too. When was the last time you really bought something for yourself, parents? Kailan ka huling nagpahinga? Lalo po nanay, no? Laging trumpo yan sa bahay. Pagkagising, hindi pa nagsusuklay. Basta maayos niya yung mga anak niya. So, pero po, please sit down. Calm down and, rest for a while. Close your eyes. Listen to music para po matulungan mo yung sarili mo. Sa context po ng psychosocial support, iba naman ito. So, kanina me too. Me first po ito. Kasi nga po, kailangan mong ma-empower para makabigay ka rin ng power sa iba. I'm not saying po na ibigay lahat, no? Kunyari, meron kang piso, ibibigay mo agad lahat ng piso pag may humingi ng tulong sa'yo. Pwede po bang magtitira ka ng 25 para sa sarili mo? So you can rebuild again. Pagka binigay mo naman ng sobra-sobra, magne-negative ka. And then, mas mahirap pong mag-pick up uli ng sarili. So, yun lang po ang gusto kong i-share dyan, no? So, sa psychosocial support po, kailangan mag-focus sa stress, depression, suicide, mental health, and self-care. Marami pa pong aspeto yan, pero yan po yung mga usual na mga topics, no, na naka-inculcate doon sa ating topic ngayon, no? Yung pong guidance ay gusto ko lang po i-share, no? Kasi nung dati, pag ang guidance nag-guidance ka. Lagi pong ganun tanong, no? Pag nag-guidance ka, ang hirap sumagot. Kasi pag nag-yes ka, nag-cheat ka, nabunot ka, lagi kang absent, may problema ka. So go to the guidance office. But we have to change that mindset po, no? It's helping an individual understand himself and the world. So naintindihan ko po yung sarili ko, kunyari, ako ay ganitong shape, ano naman yung aking asawa, ano naman yung aking mga anak, yung aking mga colleague, no? So pag unawa po, tingnan nyo, shape pa lang yun. How much more kung may standardized test pa tayo na binigay. So, kunyari po sa MBTI, Myers-Briggs Type Indicator is a standardized test for personality. I am very much an INTJ. So, paano po ako unawain? Babasahin mo yun, yung mga description. No? Tapos, ito, ganito pala siya. So, ganun din po tayo sa ibang tao. Ito po yung common din, where the other person is coming from psychologically. Sa mga bata ngayon, ang term dyan, hugot. Ano ba hugot niya? Bakit ang taray niya? Ano ba hugot niya? Lagi siyang masayahin. So, very important po, no, na umunawa tayo ng tao. Pero syempre, unawain mo sila, pero unawain mo rin yung sarili mo. Ito po yung goals ng guidance. No? So, prevention, cure, optimum growth. Yung shinare ko kanina na may problema kaya may pililing ka na, go to the cure. Cure po yung goal nun. Pero ang guidance po ay itong tatlo. Ang isang counselor, I'm not saying po na dapat may lisensya ka para maging guidance counselor ka. You function, no? As a guidance counselor. So, ano po ang pagtingin mo po sa isang tao, anong pe-prevent mo sa kanya? Kunyari po, hindi pa siya bumabagsak sa klase, naturuan na siya ng study skills enhancement, time management, at kung ano-ano pang technique, no? Para hindi siya bumagsak. Pero ganito rin po, no? Yung prevention, pwede rin sa pagpili ng partner. Mga parents, tinuruan niyo po ba ang anak niyo paano pumili ng girlfriend or ng boyfriend? Hindi yung nakapili na sila at nung pinakilala sa inyo, ano po ang sasabihin ng magulang, meron pa yung mga pamimewang na ano sasabihin. Bakit siya ng girlfriend mo? Bakit siya ng boyfriend mo? Masama influensya yan. Tapos ba't ganun itsura? I don't think okay kayo, no? Tapos hiwalayan mo, ano pong mangyayari? Conflict? Magtatago sa yung anak mo. Gusto mo po ba yon? Mas lalo mo po siyang hindi magagabayan kung ganon. So prevent yung cure. Now, yung optimum growth po. Imagine niyo po na meron kayong goma. Okay po? Kita po ba yung mga goma ko dito? Yan. Ito po goma. No? Dapat po, ang tingin natin sa isang tao ay, yan. Huwag naman po sobra. No? Zone of proximal development po yung D.
gusto nating mag-improve yung tao. I-stretch mo mabuti, mag-snap yan, mapuputol. So, mga magulang, di ba, ang dami. Mag-aral ka nito, mag-command ka nito, ang dami-dami pinapagawa, magbalik ka. Wala nang free play ang bata, which is not so good din po. Ngayon, kung ganyan lang naman, edi kontento ka na lang, no? So, dapat po, ma-stretch pa ng konti. Ma-improve, no? Meron pang higher level. So, kunyari po, tayong mga adults, we have 10 fingers na po. But how many of us can play a musical instrument? So there's something more na pwede po magawa. So sana po yan ang goal ng guidance. Ganun din po, pag nagpo-provide tayo ng psychosocial support, ano ba ang dapat i-prevent sa batang ito? Ano ba ang dapat na cure? Ano ang pwede pang matulong sa kanyang optimum growth? Okay. Now, ito po yung guidance services. Kaya po ako humihingi sa inyo ng mas malawak, mas mahabang oras. Ito pong services pala ay kasama sa isang subject namin na tinuturo sa buong semester. Ngayon po, tuturo ko po sa inyo ng in 2 minutes. Sana, okay po? Ngayon, ano po ba yung sa madalian lang po, no? Ano ba yung appraisal? Ito yung pag-appraise, pagkilala, at paggamit ng non-standardized and non-standardized test. Yun po yung mga pinagawa ko sa inyo kanina. Non-standardized. Now, yung mga, nakakuha po ba kayo ng IQ test nung araw? Ano po ang inyong IQ? Yung pong EQ rito, yan, emotional quotient, yung A, adversity quotient, yung SQ po, nakakita ako ng success quotient and spiritual quotient. And of course, a lot of standardized tests. Sa library po ng EDUC, sobrang dami pong steel cabinets at marami po doon standardized tests. So, ganun kadami. And how many po dito ang na-administer sa atin para mas makilala mo yung sarili mo at mas magabayan ka dun sa decision making. Kunyari po, pipili ka nga ng kurso. So, prevent na mag-shift ka ng mag-shift kasi alam mo na yung interest mo, alam mo yung aptitude mo, alam mo yung kung saan ka mahingat at malakas, no? So, yun po yung appraisal service. Now, information service, kagaya mo din tong webinar na to, nagbibigay ng info, yung mga training, ganun din po yung infographics. And do you remember your guidance office po sa school na merong mga bulletin boards, nakalagay doon yung kailan ng testing o kaya anong trabaho ang available dito and for the mga practicumers, ganun po. No? Yung counseling service po, common dyan, pagka napangiti mo na yung counseling, aba, successful na ako na counselor. Pag hindi mo napangiti, aba, hindi yata ako epekto, hindi yata ako effective. Pero ito po ang heart ng guidance. Sino po sa inyo, who among you have experience ng nag-employ ang counselor ng techniques? Say for instance po yung empty chair technique. Nagalit ka, ganyan. Tinuruan ka po ba? No? Gumamit ba siya ng, imagine, no, nandito siya sa empty chair. Mga ganun po. Regression is yung mga paggamit po na papabalikin, no, yung medyo mga memories in the past para po ma-iron out, no, yung sa present and yung pagtingin sa future. RT po is reality therapy, REBT is rational emotive behavioral therapy. Masyado pong marami yan, no? Pero yun nga po, kailangan gumamit ang counselor ng mga techniques. Hindi po ito puro pangiting-pangiti lang, no? Research and evaluation po. Ang guidance office din at tayo rin, ano ang data that we have? Ano rin po ang researches na meron? Monitoring sustainability, no? Nilagay ko na po. Sample po. Alam po ba natin kung ilan ang may mental health problems among our students? Ilan ang produkto ng broken home? Ilan ang OFW ang mga magulang? Anong epekto ng mga nangyaring ito, katotohanan sa buhay nila, realidad sa buhay nila? Sa pag-function nila as a student, sa pag-function nila bilang individual. So, ganun din po kayo. Ano ba ang data natin? No? Sa isang eskwelahan, ilan ang teachers dito na ganito ang kanilang pangangailangan? At ano ang ginagawa ng administration para rin maka-reach out sa kanila? So, mahalaga po yun. So, yung evaluation naman po, di ba, usually, pag nag-lesson ng summative, informative, ano po ang gusto nyo? Nag-evaluate po ba? How often? No? Pag formative. Pag summative, isa lang naman yun. So, sasabihin po na iba, ay, mas maganda yung ganito, formative. I would say both. Mas malaki pong makakatulong kasi periodic mong tinitingnan, tapos yung huli rin, kabuuan. Ano ang evaluation? Referral po, collaboration with others. No? We refer. I remember po meron akong case dati na manic depressive. So, nung next session kami, ninig na siya, tapos nagagano ng ulo niya. Ayun, sabi ko, ay, kailangan ko na
po ng tulong ng psychiatrist. So, nirefer ko po siya at nung nagbigay na po ng medication, so we worked hand in hand po. At gumaling naman po itong batang ito. Pero syempre, yun nga po, kasi counselors cannot prescribe ng mga gamot. But psychiatrists can. So, kailangan po may collaboration. Now, placement and follow-up. Usually at schools for sectioning, clubs, di ba? Yung iba, pagka homogeneous, all na magagaling nasa section 1. Hetero yung, okay, lahat ng magagaling medyo nakaspread dun sa mga sections. Tapos, hindi mo alam yung katabi mo running for honors na pala, no? Hindi po kagaya na iba na talagang nandun sila. Pwede rin pong club. Magaling ka kumanta, doon ka sa choir. Dance club, of course. Madali naman po itinin yung dance club. Po. Now, dito naman po sa work, yun, sa course, no? Love life, kailangan po may placement kaya ipopwesto ka. Ito ang placement service. Tinulungan po ba tayo? Tinuruan po ba tayo? Ang una-una nating guidance counselor for our parents. Tapos sunod na po yung sa school, nag-function po ba? Nakatulong po ba sa atin para matulungan natin ang sarili natin? Pinapakanta ko po sa klase yung My Place in This World. Baka gusto niyo pong i-search kasi palagi po yan na, merong linya doon na My Place in This World yan. Paulit-ulit po. No, looking for the reason po. Then follow up, kumusta? After po ng bawat session, of course, may end din yung counseling relationship. Kailangan mo rin pong kumusta, no? Mag-monitor. Sustain mo ba itong relasyon na ito, no? Sa batang ito, sa individual na ito. So, mahalaga po yung follow-up din. Okay po? Now, moving on. Kindly jot down what you will do at home now in each service for yourself. Ano kaya ang info service sa'yo? Anong counseling service ang pwede? And so forth and so on. So, yan po yung medyo assignment. Mahaba po kasi, no? Pero sige po, pag-usapan po natin as we go along. Ito po ngayon yung interventions. Again, is, ano po to isang semester na naman namin tinuturo. Kaya po, paano ko ba ito ituro ng ganito lang kaikli ang oras? So, mag-share na lang po ako ng mga practical na pwede niyong gamitin. No? How to provide ng psychosocial support. And sana po, pwede po bang mabigyan din natin ng extra, no? Feeling naman po ako para mas mabigyan po ito ng focus. Basic counseling skills po. Paano bang pag-upo? Gestures, tono ng voice, choices ng words. No? I remember a priest po before na estudyante ko sa graduate class. Sabi niya, Ma'am, gusto ko mag-counsel, nakaganon Sabi ko, sige, Father, tignan mo po. Pag yung counseling mo, tanungin natin kung okay po ba sa inyo, nakaganon yung okay, talk ka. Ganun po ba? So, ano rin po ang tono? Kumusta ka na? Sasagot ba kayo na mabuti doon? So, mahalaga po yan. Anong techniques ang gagamitin, ilang sessions ang dapat i-hold. Tapos yung guidance program for a specific individual. Kumbaga po, pagka sa learning naman, di ba may IEP naman, yung Individualized Education Program, parang ganoon din po sa guidance. Ano po ang medyo goal natin, no? Ililista natin to, no? And of course, ipa-follow up po natin. Now, kailangan na po natin yung mirror. Andiyan na po ba? Kindly get your mirror now. Look at yourself and say why. And then ito po at my prompt, titignan mo yung sarili mo at gagawin mo. Pwede po? Now. Okay, ready? Kindly say why and yung emotion mo, feeling mo, happy ka. Nagawa po? Okay, done. Now, why naman na sad ka? Okay po? Now, angry ka po. Okay? Now, surprised. Yan po yung tono. Iisang salita. Pero po, sobrang dami na pwede mong ma-evoke doon sa iyong listener, sa iyong yung mga nakakakita sa iyo. So, what can you say po? Jot down your gems. Ano po ang medyo learning niyo mula doon sa simula ng ating slide until po ngayon? Meron po ba? Anything na naka-strike ng fancy mo, anything na, oops, oo nga no, ganyan. Pakisulat po, okay?
para po hindi po natin nakakalimutan. So, we do not learn from experience, kagaya ng mga pinagawa ko sa inyo kanina. We learn from reflecting on experience. So, please give time para po mag-reflect sa ating mga nangyayari sa buhay. Ito pong COVID, ano pong mga reflections natin? Kaya iba, okay, may positive din naman yan. Like natuto silang magluto, natuto sila na magpahinga. Tapos yung pong ating earth, di ba? Nag-heal. So marami pong mga kailangan gawin na reflection sa ating mga nangyayari sa buhay natin. Ngayon, lagay ko na po ito, steps. Sabi ko, pagka tinanong ako ng ganito, ano nga ba talagang steps? Nilagay ko na po ng isang slide kasi po, isang semester na naman po ito eh. So, hindi tayo matatapos pagka po ganun. Now, step. Simula po, of course, needs assessment. Ano ba ang needs, no? Nung gusto niyong tulungan? Pero bago po yun uli, lahat ng steps na ito, pakigawa po muna sa sarili bago po kayo pumunta sa iba. So ano po ang needs nyo? Ano ang goals? May specific objectives pa, no? So mamaya po explain ko yan. Ano ang plan of action? Execute the plan. And then, yun nga, yung binanggit ko kanina, summative or formative. And then, monitoring should be in place. Hindi po basta yan na, okay, nakaplasta na, pero kailangan mong babalikan. May epekto ba? Ano bang medyo adjustment ang dapat kong gawin? No? Meron po bang retooling, may training, may mga seminar workshops ba akong dapat attendahan para mas matulungan ko ang sarili ko. And then, go back to needs assessment if kailangan. Lagyan po natin ng laman. At kayo rin po gagawa nito, lalagyan nyo ng laman pagka po tapos ng webinar natin. Okay? So, kunyari po, needs assessment. So, ito nakita mo, anger is affecting you. Ang goal in general ay anger management. Ang specific objective dahil sa galit mo, you want to forgive, function despite the pain, and move forward. No? Yan po ang mga specific objectives mo. Now, plan of action. So, po mag-focus dito eh. Ano ba yung forgiveness? Kailangan mag-sorry muna siya bago ka mag-forgive? Pwede po pang sabihin na hindi. You should forgive. No? Forgiveness po is a decision. Kahit mag-sorry siya o hindi, you decide po na mag-forgive. Why? Because this is for yourself. Yung mga nauna pong topic ni Ma'am Grace, di ba? Self-care, kasama po yan, yung forgiveness. It's a decision that you have to make because it is one of the greatest gifts you could offer yourself. Okay po? So today, give this person. And I let go of my negative emotions. Then, you function, no? Ano nang gagawin mo? Nagagalit ka sa kanya, nako, tanggalin po siya dun sa scenario, no, ng buhay mo. How can I focus now on myself? Moving forward. And then, yun nga po, gumawa ka ng mga to-do list mo. Ano bang mga, kumbaga yung bucket list mo? Tapos check mo yan. Visualize, no? Na ikaw ay, nyari, yan, nakapagpatawad na, at peace, no? Iba po, visualize na, pumayat, tumaba. Yan po. Execute the plan. Please do it. No? Kaya nga po sabi ko, today, decide ako, I have decided to forgive this person. Ganyan po. Sa summative na po, ito akin lang, no, na please do both, summative and formative. Tapos, please calendar activities, no, kung kailan talaga. Kailangan po natin na monitoring eh. So, pag in place po ang monitoring, please sit down and check where you are. Moving forward, naglalag ba? Behind, anong dapat? Tapos retooling niya, attend seminars, read, consult more, you know? And then know your needs again. Kasi syempre buhay ka eh, paiba-iba ang needs ng tao as you go along. Okay po? Now, practical ways. Bumibilis na po ba? Kasi po worried din ako sa time, no? Yan. Paborito ko ang avocado, kaya ang nilagay ko dyan avocado cake. How's your cake? Pag narinig niyo po ako sa EDU na may kausap na, hey, how's your cake? Nangungumusta po ako. Hindi pa ako nagtatanong tungkol dun sa. But tinitingnan ko yung internal locus of control, yung kanyang kalooban. Kamusta ka? Kasi po yung icing nito, no, kunyari, yung mga success mo sa buhay, pamilya mo, take them away. Kailangan ikaw, yung core ng cake. Sino ba gusto ng cake na ito? Bibili ng nag-crumbled, no? So, ano po ba ang gusto nyo? So, dito po muna tayo. Siyempre, gusto mo ng buo, gusto mo magandang presentation, pero pag sumabog, makakain mo naman eh. Kaya lang,
Ang sama ng itsura. And will you buy? Pagka po sa store, will you buy that? Siyempre po, hindi, di ba? Or depende nga pala sa decision nyo. Pero sabi ko po, kamusta kayo, mga providers ng psychosocial support? How's your cake? Buo o crumbled? I'm not saying na mali ang pag na-crumbled ka. Kasi pwede siyang mabuo or pwede kang mag-bake ulit. Pwede kang bumili ng buo. There's always a choice. Marami pong options. So, how's your cake today? I don't know. Pero po, tingnan natin kung paano tayo gagalaw. Opo, so yan yung isang practical na pwede nyo nang gamitin sa inyong bibigyan ng support. How's your cake? But we start with ourselves. Next po, yan. What do I personally do po? Ginagamit ko po ito lagi na illustration. Di po ba, pag meron kang nakita na balloon at helium ang loob with just one pin, very, very small, look at the picture, isa pong ganun, magpa-pop yan. So, yung loob mo, very important. Kung helium po ang loob. Now, tignan niyo naman po ito. Science experiment. Ayan, baka po yung mga taga-science, no? Mas may explain nila ito. Pero pwede pong hindi pumutok, hindi po siyang mag-enter dito, ayan, tapos pumasok doon. No? Ito, parang pong tinitignan niya, hindi helium ang loob. Tapos yung mga polymers, made of polymers na po yan, at madaling magsarado. Kaya po hindi pumuputok. Kaya tanong po uli, connected sa cake. How's your core? Isang prick lang ba, putok ka na? Or, kanyan ka ka-strong na, okay, kahit maraming nakatusok, or dalawang point of entries pa, points ng entry, ay ikaw ay okay, hindi ka sumasabog. So, yun po. Ngayon, ginagamit ko rin po ito na pag-counsel, no? Imagine yourself na isang balloon. Maraming nakatusok, no, sa'yo. Pwedeng nainis ka sa nanay mo, malaking problema mo sa pamilya, tapos masaya ka sa trabaho mo, everything po na nakatusok mo, everything na nakaka-apekto sa'yo. Iisa-isahin mo ngayon yun. What can you do about your, yung mga parents, no? Can you control them? You can't. So let go. Tama po, you're old enough. You cannot change them. So why have that goal? You can only change yourself. So balik, no? Sa sarili. So balloon po, no? Yan. Tapos ito po, ginagamit ko rin. Again, galing sa Facebook, baka nakita niyo na yan. If plan A didn't work, the alphabet has 25 more letters. Stay cool. So if your plan A didn't work, huwag ka masyado malungkot. Meron pang letters B to Z, right? Ang dami pa nun. So move forward, move on. Ginagamit ko rin po ito. Choose being kind over being right, and you'll be right every time. Kasi kunyari po, pwede mo namang awayin yung tao eh. Kasi meron kang tama. Pero tignan nyo rin na baka mas mabuti kang kind na lang. Sinasama ko rin po dito yung 90%, 10% principle. Maari na nag-away tayo, right? Sasabihin ko na ay, marami kang mali. So 90% sa'yo. But I have to own my 10%. Hindi po pwedeng pag nagkaroon ng conflict, isa lang po ang ang puro mali. No, meron ka dong pagkakamali, hanapin mo 'yon. Kunyari, nagsasalita siya, sumabay ka rin ng galit mo, talaga mag-aaway kayo. Pero yung part mo, kunyari, nagsasalita siya, galit siya, di dapat tahimik ka lang, cool. Anger management po, tuturo ko na rin sa inyo. Kahit na po, nagsasalita siya, inis ka na. Gusto mo na rin 8 octave ang tono mo? Gusto mo na rin na bad words ang lumabas sa bibig mo? No. Kaya po merong ipin para merong bakod yung ating tongue, no, na nakakasakit. So, close. Pero sa isip mo, ang dami mo na rin sinabi, sumasagot ka na rin sa kanya na, pero hindi po lumalabas. So, hindi ka nakakasakit ng tao. Hindi ka rin nakaka-ignite pa ng more conflict. So, isa lang po yun sa practical things. Okay po? Moving forward po. May mga tao na gusto ka talaga nila na hindi ka mag-succeed. May mga, yan po yung sinasabi ko sa counseling na, okay, nega, okay. Ano pong gagawin mo? Yes, you were buried, no? Ikaw ay tinanim, no? Pero that person forgot na you are a seed. Yes, madilim muna, pero later on, mag-grow ka. Please. Yan po. Mga pictures lang yan, no? Pero pag binigay ko sa counseling, nakakatulong po talaga na, okay, malungkot nga ako ngayon. Masyadong maraming criticism. Pero yes, I have to grow.
At pagka po seed, syempre lumalaki rin po yan. Hindi naman basta-basta lumalaki ang seed, basta-basta. Kailangan meron kang gagawin, di ba? Fertilizer, pag-water, tapos yung sun. Please do something about yourself. Providers, tama po? At kung mag-support ka na rin, kung ano pong ginawa mo sa sarili mo, it's really just easy na itulong ito. Dahil nagawa mo sa sarili mo. Okay po, next. Yan, linya ko rin po yan sa counselees ko. Empty cans are noisy. So please, huwag ka masyadong gagawin ko to, kaya ko to. Kasi hindi ka naman, no. Kaya po, please. Yung buo na, puno na can, tahimik. Pero gumagawa. Tapos later on, saka na lang sasabog sa harapan mo kung anong ginawa niya. Pwede po ba to? At kadugtong po ito ng next slide ko. Sabi ni Frank Sinatra, the best revenge is massive success. So, tumahimik ka na lang po pag may mga tao na nakagalit sa'yo or kung ano man nang ginagawa nila. Pero, yun, meron kang success na ibibigay sa kanila pagdating ng araw. That's the best revenge. Huwag kang makipag-away, huwag kang manakit ng tao. No? Huwag kang maglinig rin sa kanila. Ano ang pwede mong gawin for yourself? Para pag lumabas ka, okay, this is me. I fought the good fight. And this is my revenge. Right? Yan. Ginagamit ko rin po. Sorry kasi nakita ko yun sa mga anak ko. Si Goku, kilala niyo yun dun sa, sa TV dati. Meron kami wave po siya. Alam po yan mga estudyante ko. Okay, ito gagamit ko. Kakalapin mo lahat ng galit mo. Pero isasabog mo yun. Yung light na yan, yung wave na yan. Ang nangyari po, natatalo ni Goku yung kanyang kalaban. Ganun din tayo. I'm not saying na labanan mo siya, patayin mo siya or something. No. Just get it, no? At pag umilaw na yon, makikita na lang niya, oh, this person has done something. Inaaway ko siya, pinuput down ko siya, pero meron siyang ginawa sa buhay niya. Ayan, pipili rin po kayo. Facebook pa rin yan, syempre. So, ganda ng bata, di ba? Sure you can. Yan. Pagka po sabi na, hindi ko yata kaya, ma'am. Bibigay ko po to, papadala ko. Sure you can. So, lagay po natin sa ating mga gawing screensaver, sa phone, sa laptop, i-print, lahat po ng makakapag-remind sa atin. These simple things ay makaka-support sa sarili natin. Okay po? Now, gusto ko rin pong itignan yung ating pressure, no? Stress. Yung stress po is the positive stress, yung distress yung negative. So, kunyari, stress ka na, kagaya ng mga nagde-defend ngayon ng kanilang paper. Stress, di ba, sa preparation? Pero that's eustress. Because after that, wow, pasado ka na sa defense. Distress po, ito yung medyo babantayan po natin sa mga tutulungan natin, even sa sarili. Pag ayaw mo na po kumain, ayaw mo na maligo, ayaw mo bumangon, nandun ka na po, no? Papunta ka po doon sa continuum ng depression. So, mga indicators lang po. Now, who or what are your stressors? Tingnan nyo po, no? Kasi baka pwede ka namang maggawa ng device ng way para hindi ka ma-stress. O kunyari, salita siya ng salita. Okay, fine. Pasok dito, labas dito. Pwede ba yun? But still moving forward para po sa sarili niyo. To deal with stress, you need to know yourself, your past, your present, and your future. Know your environment. Keyword is know. Alam mo po ba? Kaya yung know thyself nila, Socrates, Plato, Aristotle, very, very important. Gusto ko rin pong i-share ngayon yung reality therapy. It's really based on choice theory. At dito po sa baba, we have to help people reconnect. Saan po magre-reconnect, no? So focus on the present, avoid na po yung past. Why? The past is immaterial. Can you go back to your past? Can you undo your past? You can't. Now, yung pong future, can you predict what's going to happen? Even mamayang 4 o'clock, kaya? No. Kaya po, immaterial pa rin yun. Ang meron kayong present. Kaya kung naka-attend na kayo ng mga mindfulness training, yun po yun. Ano bang ginagawa natin ngayon? Yan, nakikinig po kayo sa akin. And sana nagsusulat kayo ng mga gems ninyo dun sa inyong notebook. Opo, moving on. Ito po ay application din ng reality therapy. Ito po ay ang mga normal curves sa statistics. Titignan niyo po kung ano to, no? Mga age nun, developmental stage, needs, strengths, yan. Wants, and so on. Ito po ay 5 dahil 5 kami sa pamilya. Asawa ko, ako, panganay ko, pangalawa, at pangatlong anak.
ito po yung start ng buhay, no? And then ito yung sa retirement. Siguro po ito yung peak, no? Ano ba yung mga gusto mo ma-attain sa buhay mo? Siguro po kami dalawa ng asawa ko, masasabi ko na sa bucket list, medyo marami ka na rin na tick, ano? Ito pong panganay ko, ito ang peak, no? So, gagraduate po siya sa engineering next year. So, nandito po siya, papunta pa po doon. Yung aking pong grade 7, incoming grade 8 sa PISA, siguro dito pa lang, 12 po yan. Yung aking 10, mas mababa po, no? Kasi mas bata pa dito. So, titingnan mo po kung anong needs. Ano ba yan? We operate on our needs. Gusto mo ng papuri, didikit ka sa mga kaibigan mong laging papuri, ayaw mo yung nagbibigay ng criticism. Ano po ang need ninyo right now? You have to know. Now, mas dagdagan po natin. Nabasa niyo ba yung 5 love languages na libro? So, dito po ay may tags. Pinadali ko na lang po, no? Touch, time, affirmation, gifts, and service. Sa libro po, meron ka dapat na primary and secondary love languages. So, ano po ba yan? Communicate niyo ba yan? No? So, pag ina-analyze ko po yan dati at share ko sa mga estudyante ko, well, ang psychology nito, yung absence or presence. Ganun lang naman yung psychology. Ano yung natanggap mo, ano yung hindi? So, kunyari po, natanggap ko ay time mula sa aking mga magulang. The way I express po ng aking pagmamahal sa ibang tao, I spend time, no? At ang gusto ko rin, para I will feel loved, ay time din. Baka po ganun. So, tignan niyo po, ano yung deprive ka? Kunyari, birthday mo. Ano gusto mo? Gift o expensive gift yung ibibigay sa'yo? Or, pupunta siya, pero walang gift. Ano po yun? So, pagka gift na kahit wala yung presensya ng tao, pwedeng gifts. Masama po ba yun? Hindi. Understand the person where the person is coming from. Yun ang need niya eh. Okay? Now, kung ang gusto mo naman oras, no, punta siya doon, walang regalo, then your love language, primary is time. Now, dito po, tingnan natin. Yung aspect po ay PEMS, no? Physical, emotional, mental, social, and spiritual. So, may occupational po si Teacher Grace last time, pero pag sa mga bata po kasi, hindi pa po siya mag-apply. Kaya, ito po ang lagi ko sinishare sa mga estudyante, yung PEMS lang para mas simple po. So, know more about yourself, your past, your present, future. Gusto ko pong magbigay na example dito sa wanted or unwanted child. Lagi ko po itong sinasama sa aking mga talks kasi meron pong connection, no? Kamusta ang iyong self-esteem ngayon? You look up to yourself? Okay ka ba? Pero pagka meron pong mga ganun na unwanted sila, then mababa yung self-esteem when they become adults. Whatever ang deposit, then tignan natin ang withdrawal. I'm not saying na pag nega ka nun, nega ka na all that yan. Kaya may therapy eh. Kaya may counseling. So, may estudyante po kami dati, nag-regression kami sa klase. No? Nag-crawl siyang ganun, tapos fetal position. Tapos nung processing, ang share niya po, yung mother niya kasi nga nung at the age of conception ay hindi siya gusto kasi nga dapat pupunta ng US dahil nabuntis, hindi na po nakaalis. So, yun. Ang ganda-ganda niya, pero lagi niya sabi, ang pangit ko. Pero po nung na-heal siya, yun, mas nauna pa nga po yung nag-asawa no? Sa akin. So, how are you raised, no? Napalo o hindi? Deprive ka ba o hindi? Anong needs mo? Have you gone to a guidance counselor? Have you shared kung ano yung mga needs mo at naiproseso ba yung mga hurts mo in the past? Lalo na po kung ito ay nakaka-apekto ngayon sa iyong future. So we have to pause and think, how do we assess ourselves as parents, as a teacher, partner, and yan po as an individual. Ano nga ba? No? Pwede tayo mag-assess, pwede rin mag-assess yung ating mga tao around us. Now, do you welcome kung sila ay may bibigay na comment? Lagyan niyo na lang po sa notebook niyo. So, ang mga common stressors po ngayon, paano po ba natin ito sasagutin? Kung finances ang problema nila, can we help? Even ng konti ng ating mga resources? Yan po, ha? Tapos yan, children don't hate math. Children don't hate math. What they hate is being confused, intimidated, and embarrassed by math. So, tingnan po natin. Kasi po, ginagamit ko rin ito no, na pag-counsel. Sa math problem, kailangan basahin mo, intindihin mo. Dapat, may solusyon ba talaga? Yan, mga math majors po natin. Problem, basahin, unawain. Given, ano ba ang equation? Addition, subtraction, yan po. Tapos, solution, and then yung answer, at saka po yung lowest terms. Okay? Ngayon, sa buhay po,
Ano po ang problema ninyo? Naunawaan niyo po ba ito? No? Nabasa mabuti? Ano ba? Pag-isipan. Ano ang given? Ano ang equation nyo ngayon? Anong tatanggalin nyo? Anong dadagdag nyo? Then execute, no? A solution. Tapos yun po. Ilagay kayo yung reduce to lowest terms kasi po, dati no, pagka 5/10 yung sagot mo, dapat 1/2. Yung mga square teachers at hindi ka nag-reduce to lowest term, 0 ka. Pero yung mga circle na teachers, sasabihin, okay, bibigyan ko ng 0.5 kasi nag-effort naman siya to answer. Application na rin po nung kanina. Ngayon, ito po yun. Characteristics ng resilience, pakibilis lang po ang pagbasa. Ang lagi ko po sinasabi yung core, no? Yung internal locus of control mo. Kamusta? How's your cake? How's the core? So ito po ba ay meron sa inyo? Yun. Okay po. Dito po. It's okay not to be okay sa mental health. It's okay to ask help. It's okay to talk about it. It's okay to end the stigma now. So when we provide psychosocial support, sabihin po natin ito, okay lang. Hindi naman all the time kang nandun sa taas, bumababa. Now, isa rin po ito sa ginagamit ko. Yung pong happiness na song, gusto ko po rin sila na tandem, itong magkapatid, Lea Salonga and Gerard Salonga. Hindi rin po ako kakanta. Okay? Pero gusto ko pong i-search nyo sa YouTube yung happiness is, kasi sa kanila, ito po yung lyrics. 2 kinds of ice cream, finding your skate key, telling the time. Ganyan po kasimple. Ngayon po, kamusta ang happiness ninyo? Anong definition ninyo? Ako po, avocado ice cream. Saya na po ako. Okay? Now, sa Facebook po ulit, start where you are, use what you have, do what you can. Pwede po bang sulatan nyo ang column na ito? Kasi po, madali lang siya nabasahin, no? Pero pag titingnan mo po yung, talagang pag-iisipan ng bawat column na to, medyo tatagal po eh. So, assignment na lamang po, ha? Okay. Ngayon, dito po tayo sa PEMS po ulit. Lagyan lang po ng laman yan. May Diyos pa ba yung ikaw o yung counseling mo? Yan. Lalagyan lang po ng mga concerns. Doon po sa editorial dati, di ba? Who, what, when, where, yan daw ang sinabi ng advisor po na pag nagsulat ka ng editorial, ito ang pwede. So, lagyan niyo po. So, who, focus on yourself, who stresses you, hanggang sa baba po, how do you combat stress? Okay po? So, yung bibigay niyo lang sa counseling mo yung mga questions and then let the counseling fill it up. Now, ito po, how do we respond to children with special needs? Pwede po bang who, what, when, where din? Ngayon po, yung ating mga speakers po sa mga susunod will focus on this naman. Kung kanina yung need ng mga with special needs, now how do we empower naman those who support? Kaya po kailangan, hindi lang yung mga bata, yung parents, yung mga tumutulong sa kanya, kailangan po natin silang tulungan. Ngayon po, ito po ay galing dun sa mga tungkol dun sa abortion, pero ginagamit ko rin po ito pag counsel. So sample po, bata, no? Pagka binitawan mo siya na ganyan kaliit, patay yan, tama po. Pagka naman masyado mong hinigpitan, patay din. So dapat po ganyan, no, na supported mo siya. Ganyan din ang counseling. Ganyan din ang sa sarili, no? Madali lang po rin uli sabihin yung balance eh, pero how do you strike that? So talaga pong everyday ito ang i-workout mo po. Okay? Now, yan, yellow po yung nasa palad eh, tama? Ito po ginagamit ko naman para sabihin na we only have this much time. So pagka po natunaw na yan, wala na. So paano sa counseling? Yung pong urgency, no? Kunyari, sabi siya na, ma'am, gusto ko na magpakamatay. Anong sasabihin natin? Sa mga magkakaibigan, lagi mo namang sinasabi, gusto mo magpakamatay. Di mo namang ginagawa. Pag ganun po ang linya, sinasabi ko sa mga estudyante ko, pag ganun ang linya nyo, you're pushing the person talagang magpakamatay. However, paano ba ang linyang nasasabihin? No? Para ma-pull back mo siyang ganun. Hindi siya magpakamatay. Yun na po. Ang sasabihin natin, makakatulong na, huwag ka na magpakamatay kasi mawawalan ako ng mabuting kaibigan. Hindi po yung rationalization naman lagi na hala or na huwag ka magpapakamatay kasi kasalanan yan sa Diyos. Mga ganun, no? Hindi po nakakatulong. So sa counseling po, merong linya yung counseling mo. Ano ngayon yung sasabihin mo? Doon po kailangan talaga ng training. Even nga lang sa mga gestures at sa pag-upo. Okay po? At yung pagtingin.
Sensya na po ako yung nagmamadali na at baka nagugutom na kayo. Okay? Ito po, there are no hard and fast rules in providing psychosocial support. Pero ang yun nga po, pag-aralan po natin ano ang mga needs. At sana po yung mga na-share ko in such a short time ay makatulong. First and foremost sa sarili niyo po, and then sa mga tutulungan po natin. May homework po kayo, pwede po. What do you want to learn specifically? Pwede niyo pong i-feedback. Tapos yun nga, what have you learned? What have you heard? Tapos do one gem starting today po. So ano bang gagamitin mo? Yung balloon ba? Yung stool ba? Tell me more about it po. No? So if you need counseling po, I do it for free. Dati po, free yan, pupunta kayo ng UP, no? Pero dahil nga po with this situation, pwede na lang pong Zoom, chat, email, phone call. So, yun po. Huwag po kayong mahiya. Okay? And then, gagawa po kayo nito. Pwede po ba magdagdag? Kukuha ka po ng picture na gustong-gusto mo, na isang picture lang, but it will really strike you, no? So, kunyari po, ako gusto ko yung sunrise, sunset, ganyan. Gusto ko rin ng tubig. Kung makikita niyo po, nag-step itong babaeng ito. Pag step niya yung ganyan, hindi alam kung safe ba yung pag-apak niya, mahuhulog ba siya. Pero, tas lagyan niyo po ng isang word, like yun, become. Para sa akin po nilagay ko, kunyari, become. Tapos gawin niyo po itong screensaver, i-print ulit, lahat po ng makikita niyo siya palagi. And then, become what? Become a good mom, become what? Become a good counselor, yan, become strong. Ano po ang gusto niyo ilagay? Mga simple tips po na pwedeng makatulong sa sarili and of course, sa ibang tao. When you see the slide, usually po yan ang aking last. No? You are what you are through your choice alone. Galing po sa linya ni Ogmandino sa Gift of Akabar. Okay? Choice po. Pipili ka ngayon. Tutulong o hindi. Strengthen yourself o hindi. Your choice. Okay po. Ito po yung email ko kung gusto niyo pong magbigay nga ng submission homework niyo. Okay. Lagay ko po underscore kasi hindi nga ito makikita. So, lie_Vinluan@yahoo.com kung gusto niyo po. No? Ang joke ng mga anak ko, pag Yahoo daw, matanda na. Yun. So, anyway, okay lang po yun. So, maraming salamat po. And I would like to hear now po ng inyong mga tanong. Dito po, sabihin ko na po yung nanalo nung mug na guro ng bayan. Okay? Si Nivel Grace, tama po ba? Nivel Grace Valiente Alite. Nakapagpahinga ako pag-garden at nag-tutor sa bahay. Nag-provide ng learning activities sa mga bata. Ma'am, I want you to email me yung pong address niya para mapadala ko po ito through courier. Okay po? Yan. Open na po ngayon for questions. Pwede na po kayong magtanong. Ito na po ba yun? Questions. Ito po. From Sandy Mabunga. Can the speaker share her thoughts on this? How can we teachers and teachers and school personnel address the growing resistance of parents and other stakeholders in the learning continuity in the times of COVID? Natanong din po ito sa akin kahapon, no? At ang sinagot ko po, paano mo sila i-address? Una po, kung kayo ay nasa school, admin or something, nag-hold na po ba kayo ng mga orientation, parenting seminars? Kasi po, ang mga tao, lalo na ngayon, no, na may fear of the unknown hindi nila alam. Ano ba yung blended learning? Ano ba yung remote learning? May mga tanong pa nga po sa Viber groups ko na iba na, ba't ang mahal pa rin ng tuition? Wala na nga dun si mga bata. So, ang sa akin po, mag-hold muna, no? Leveling. Ano bang mangyayari? Ano ba ang ini-expect? Ano ang para sa mga bata? Anong role ng parents, no? So, ito po, mahalaga po. Kung may resistance, yun nga po sinabi ko rin yan na minsan, we need to empower the kids, no? Kasi po, una, sa karapatan ng bata mag-aral. So, ayaw ng mga magulang, pwede po mag-propel dun sa, mag-empower dun sa bata na, pwede yung bata magsabi na nanay or tatay, gusto ko po mag-aral. Gusto ko pa rin po na
makasalamuha yung aking mga kaibigan, teachers, kahit po online. Paano po ito, no? Kasi, yun nga, ayaw ko na, na ganito yung mga gagamitin. What can we do po? Kailangan po natin mas na-explain. We love you that much na hindi kayo masasaktan, hindi kayo ma-hurt. Kaya nga po kasama sa paper namin, do no harm. Pagka pinalabas po kayo, ano mangyari? No? Sa mga estudyante, pwede magkahawaan. Gusto po ba natin yun? So, syempre, protection. And for the time being, can I say that line or phrase na for the time being, ito muna ang mode of learning. Hindi po natin mape-predict what will happen sometime December, sometime September, na baka pwede nang bumalik, no? Doon sa yung pong ginagawa natin na face-to-face, physical, no? Yun po. So, yun po yung aking take doon. Sana nga po ay magkaroon po. Tapos, pwede rin po yung sino yung makakatulong sa kanila, sino yung makaka-convince. Magbibigay po kayo ng mga bulletins o yung mga tao na pinaniniwalaan nila. And even DepEd po, di ba, may mga sinasabi rin na August, start sila, tapos ito yung mga mode of, nila, di ba? Mode of, yung modalities pagdating sa pagtuturo. So, tingnan po natin yung mga yon na, ito yung mandatory na sinasabi nila, pero paano yung mga pag-execute talaga nito. So, explain po, no? Baka po talagang kailangan lang nila ng information service. Yan po. Ngayon, meron pong galing kay Bayang Kong Griano. Ma'am V, paano po ang right attitude na ipakita sa bata na walang interes mag-aral? Ang lagi ko pong sinasabi sa mga magulang dati ay kailangan po malaman ng mga bata, bakit pa kailangan mag-aral? Kasi lagi sinasabi, mag-aral ka, may quiz ka, mayroon ka exam. Bakit po kailangan mag-aral? Mahalaga po yun. Kasi kung alam ng bata bakit mag-aral, kahit hindi mo yan utusan, no? Magkakaroon siya ng self-regulation, own propelling niya na mag-aaral ako. Kasi ito yung goal sa buhay. Kunyari po, kung sasabihin lang natin na, okay, para magkatrabaho ka, para may pera ka someday, or gusto po ba nating dagdagan? Kailangan mo mag-aral kasi, una, para to sa sarili mo, magiging magulang ka someday, at kailangan mo ng ng pang-support sa pamilya mo. Pera lang po ba to? O hindi? Pwede pa nating laliman na ikaw ay isang individual na mag-contribute, no, sa community. Ano ang iyong contribution sa iyong komunidad, sa iyong country? I'm not saying po na pag nakapag-aral lang, no, ang hindi rin po nakapag-aral, nakaka-contribute din. So marami po, kagaya po nung dati nung counselor ako dun sa isang eskwelahan na puro halos lahat po mayayaman. Ang sabi sa akin ng estudyante, ma'am, o miss po yung tawag kasi noon. Bakit pa kailangan mag-aral? Alam mo naman ngayon, vice president na ako nung kumpanya. Pag namatay tatay ko, ako pa yan eh. Ako na presidente kaagad. Why should I study? So ano pong sinagot ko sa kanya? Alam mo kasi, kung magiging head ka nga, tama, wala kang diploma, no? Pero alam mo, pag ikaw naging head, syempre, ang expectation ng society, kailangan meron. Tapos yung mga mga employees mo, yung titignan, di ba? Ganito. Gusto mo ba na mamata-matahin ka nila? O syempre, yung practical naman, lagi niyang ginigiit na ganon. Pero alam niyo, natapos to, cum laude pa nga po siya. Kasi nga sinabi ko na, why should you study? Kailangan po i-inculcate yun. Tapos, interest. Yan. Kunin niyo po yung interest ng bata. Hindi yan yung sit down and then mag-aaral tayo. Pero kung gusto niya through play, kung gusto niya outdoor, sumama ka po. Kunyari, naglalaro lang kayo, pwede mo na siyang magsabi na, ito, pwede ka na mag-science, di ba? Tungkol sa weather, tungkol sa pakiramdam niya, ganyan. Tapos po, interest. Naalala ko po yung panganay ko nga noon, paano ko naturuan magsulat ito, tsaka mag-drawing? Ang interest po niya nung mga before elementary niya level ay mga dinosaurs eh. So, hawak libro, may story about dinosaurs. Tapos, kung gusto niya itong dinosaur na mga long neck, no, edi doon po, drawing tayo, anak ka, ganito. Tapos yung anong pangalan ng specific ng dinosaur na yun, susulat ko po, tapos susulat niya rin. Kasi interest niya. Marami pa pong techniques actually now at marami pa po tayong pwedeng isuggest. Pero ang sa akin po, bottom line, bakit kailangan ba mag-aral? Kailangan pong paunawa natin ito sa ating mga
estudyante, ating mga anak. Tapos po, hanapan ng mga specific na mga detalye kung paano pa natin sila matutulungan. Isa-isa. Para pong kanina rin, may tanong sa akin, Ma'am, paano ko ba tuturuan yung anak ko? Ayaw mag-toothbrush. So, ang gusto daw niya, iron hand. Mag-toothbrush na kayo. Yan. Paano po ba yun? Ang sasabihin mo po, bakit ba kailangan mag-toothbrush? Kasi, pagka marumi, pwede ka magkasakit. Tapos, pwede rin pag nasira yan, sasakit, connected sa brain yung mga veins, so, maapektuhan ka. Ano pa? Pagka kailangan mo yung mga ipin sa pagkain, sa pag hindi mo masyadong nangiya, paano yun? Tapos, tingnan niyo rin po, sinasabi ko rin, pagka wala kang ipin, tingnan mo the way you talk, di ba? Kunyari, may mga extra sound na hangin na lumalabas pag wala kang ipin sa harap. So, kailangan po ipaunawa kung bakit. Ngayon, yung pamamaraan, iba-iba na po tayo. Yung iba iron hand, yung iba talagang medyo malambing. So, different, folks, different strokes. So, hindi po ako magpe-prescribe na ito dapat. Pero, how do you get through sa mga estudyante? How do you get through sa inyong mga anak? Doon po tayo. I have 3, no, at iba-iba po sila. Kaya kailangan kong tignan, ano bang need nitong aking anak na to? Ano ba ang pwede rito na strategy para maituro ko yung isang gusto kong konsepto or value sa buhay. So, yun po. Ito naman po, si do and roll. May pagkakataon na ang sistema ng suporta ng mga magulang ay kakaiba sa sistema ng suporta ng guro sa estudyante. Paano mo po ito i-reconcile? Ako po ba? No? Mahirap po talaga yun. Kasi nga, iba yung style ng mga teachers, iba yung style ng parents. Pero ang sinasabi ko nga po, why should I focus dun sa hindi ko mako-control? Ang mako-control ko yung ako bilang magulang. So, ano yung pwede kong gawin na para ma-attain ko yung goal para sa aking mga magulang? Tapos po, pwede rin naman itong pag-usapan, no? Pwede sabihin sa admin na, as a team. Hindi po yung pang-put down na, ba't yun yung teacher nyo? Hindi po ganon. Parang parang di po ba, school and home na pagtulong sa bawat isa. So, paano po ba yon? Kailangan po natin pag-usapan. Kaya may mga parents din po na nag-air out na, pwede po bang ganito? Hindi yung ikaw magmamando, no? Na, oy, kayo admin, gawin ito. Mag-aaway po kayo Kaya kailangan may style po na, palagay niyo po, ito, can you consider this? So, yon. Pero kung may difference po talaga, let's accept na meron talaga. Tapos po, saan ka pwedeng gumalaw na pwede mong kontrolin? Hindi po yung hahanapin natin yung hindi natin mako-control. Opo po. From Shena Del Rosario, how important the teacher advisor program in schools, especially if there is no registered licensed guidance personnel available. Medyo ganito nga po ang reality, no, ng ibang mga eskwelahan, and it is sad. So, paano po ito how important? The answer is very, very important na meron pong mag-take ng role. Sa iba po namang eskwelahan, ang ginagawa nila, parang binabawasan ng load, teaching load yung teacher, tapos nagpa-function siya as guidance counselor. So, kung ang regular load ng teacher ay 6, binibigyan lang siya ng 4 or ng 3, tapos guidance counselor siya ng school. So, mahirap din po yun kasi syempre, nagagawa po ba lahat yung services na diniscuss ko kanina pagka po hindi ka full-time. Sa iba naman pong schools, full-time ang mga guidance counselors nila. Kaya po tutok na tutok. So, ito po, mahalaga po na mayroong guidance program, guidance office, yung functioning ng mga services na sinabi ko. Sana po mayroong in place para po mas malaki ang tulong natin. Hindi lang sa estudyante, sa mga parents, sa mga administrators, even teachers, no? Pwede natin silang isama dun sa mga trainings natin. Kaya po, sa EDUC po, alam ko ilang beses na po ako nag-hold ng basic counseling skills for teachers at marami naman pong umattend, no? Ito po from Malin Garibay Redulia. I've always wanted to help people and sometimes I can sense that they are taking advantage in me. What to do po, ma'am? To politely said no sometimes because I have no courage to do so. Ay, kailangan po ito. Kasama po ito sa self-care na no. Hindi naman yung tipo na
no, ayoko na tumulong. Pwede mo naman po sabihin sa kanila na sa panahon naman na to, meron akong wini-workout sa sarili ko, meron akong mga ginagawa, yun. Tsaka po may end din ng mga counseling relationships. Hindi po ito tuloy-tuloy. Meron po mga time din na dahil din kailangan mong mag-self-care bilang counselor. Ikaw din talaga, no? Kailangan mong alamin mo kung kailan go ka pa o hindi. Sa klase po, ang sinasabi ko, tutulong kayo class 1, 2, 3, hanggang dito lang. Pag kinakain ka na, then time for you to let go. Time for you to refer the counselor to another counselor kasi naapektuhan ka na healthy. Pwede naman pong mag-no. No? So to politely said no, of course, you can just say, paunawa lang po natin na sa ngayon, pwede muna bakit ang i-refer sa iba kasi ito, meron akong ni-workout sa sarili ko and I don't think at this time I'll be parang effective sa pagtulong sa iyo ngayon kasi may ni-workout nga ako. So, ito po yung nga, parang yung you cannot give what you do not have eh. So, wala kang peace of mind, meron kang mga iniisip, tapos gusto mo tutulong din. So, pwede pong mag-no. Okay po, kailangan po yan ng counselor. And yun po, how can we incorporate this knowledge in making our modules for distant learning? Ay marami po, pwede talaga. Go through po yung mga services, tapos yun, yung iba po gagawa ng modules, diba? Gagawa ng lesson plan. I-akma lang po doon. Ano ang pang-assess mo sa mga estudyante mo, no? Ano rin po yung pang-evaluate mo. Kaya nga iba nagbibigay ng quiz, nagbibigay ng research para malaman kung natuto ba yung estudyante, may ginawa ba siya. So, pwede po. Okay? So, at this time po, wala na pong tanong na nandito sa aking telepono. Okay po? So, marami pong salamat sa inyong lahat sa pagsama sa amin ngayong umaga. At sana po makasama pa rin namin kayo sa mga susunod na webinars ng UP College of Education. Marami pong salamat.